Ito ay ang pelikulang Papulan noong 2017. At ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay. Shout out po muna kay Jose Hermosa at kay Bing Romero, maraming salamat po. Si Henry Papulan Cherry, o mas kilala bilang Papulan ay isang magnanakaw na bihasa sa pagbubukas ng mga safety vaults. Pagkatapos niyang pagnakawan ang isang bahay ay nagpunta siya sa isang kabaret sa syudad ng Paris. Kinatag po niya ang leader ng mafia na si Jean Castelli. Ipinakita sa kanya ang isang lalaki na ginugulpi ng mga tauhan nito dahil sa pakikipag-ugnayan sa pulis. Binalaan siya na ganun din ang sasapitin kapag ipinagkanulo niya ang grupo. Iniabot niya dito ang mga diamonds na ninakaw kapalit ang malaking halaga ng pera. Pagkatapos ay hinintay niya na lumabas ang kasintahang sinenet na isang dancer doon. Ibinigay niya dito ang ninakaw na kwintas at ilang piraso ng diamonds. Magkasama sila buong magdamag. Uminom sa kalye at nagpakasaya sa paraang nais nila. Ngunit ang kasiyahang ito ay biglang naglaho kinaumagahan. Dahil may mga pulis na kumatok sa kanyang apartment. Inakusahan siya ng murder sa isang lalaking natagpuan sa pinuntahan niyang kabaret. Naalala niya ang lalaking ginugulpi ng mga tauhan ni Castelli at napagtanto na siya ay na-frame up. Sa kabila ng pagpapatunay ni Ninette na magkasama sila buong magdamag ay ikinulong pa din siya dahil may mga ebidensyang nagtuturo sa kanya. Ipinangako niya sa kasintahan na gagawa ng paraan para makatakas doon. Narinig ng isang bilanggo na si Julot ang usapan nila. Sinabi nito na kakailanganin niya ng malaking halaga ng pera para makatakas doon. Lahat ng bilanggo ay sumailalim sa medical examination. Isa sa kanila ay ang milyonaryong si Luis Dega, na nahuli dahil sa pamimeke ng defense bonds. Nanganganib ang buhay nito dahil pinapatay sa loob ang sinumang matunugan na may dalang pera. Mula sa France ay ililipat sila sa malupit na kulungan sa French Guiana. Pag ang kanilang sintensya ay mananatili sila sa South America bilang mga alipin ng bansa, at hindi na kailanman makakabalik pa sa France. Sa araw ng kanilang paglipat ay mapapansin ang kasikatan ni Dega. Naroon din ang asawa at abugado niya para magpaalam. Habang nasa barko ay sinubukan ni Papa na makipagkaibigan kay Dega. Nagbuluntaryo na puprotektahan ito kapalit ng halagang kailangan niya sa pagtakas. Tinanggihan nito ang alok niya sa paniniwalang hindi nito kailangan ng tagapagtanggol. Pagsapit ng gabi ay nasaksihan ni Dega ang pagpatay sa katabi niya sa higaan. Dinukot ang perang nakatago sa loob ng tiyan nito. Sa takot na maging susunod na biktima ay kinausap niya si Papulan para tanggapin ang alok. Nilinaw ni Papulan na hindi siya kasama sa plano nitong pagtakas. Kampante naman siya na hindi niya na kailangang tumakas pa dahil inaasikaso na ng kanyang asawa ang kanyang paglaya. Sumunod na gabi ay naghanap uli ng mabibiktima ang isang bilanggo. Bago makalapit kay Dega ay sinunggaban nito ni Papillon. Nabitawan ng lalaki ang hawak na kutsilyo. Sadyang malakas ang kalaban kaya naibalibag lang siya at hindi nakapalag. Sa gitna ng kaguluhan ay nagpakawala ng mainit na tubig ang mga warden kaya naawat sila. Ang tumilapon na kutsilyo ay nakuha ni Julot. Sinuri ng mga bantay ang lahat ng sangkot sa kaguluhan. Nakitaan ang sugat sa kamay si Papillon kaya pinarusahan siya. Dinala sa itaas ng barko at iginapos habang nasa biyahe. Narating na nila ang islang paglalagakan sa kanila. Isa-isa silang bumaba sa barko. Pero si Julot na nakapulot sa kutsilyo ay may naisip na plano. Nagsugat siya sa sarili at nagpatihulog sa barko para sa ospital siya dalhin. Naumubra naman. Ang karamihan ay dinala sa mala impyernong kulungan. Napakaraming bilanggo ang nandito. Isang maiksing mensahe ang ibinigay ng Chief Warden. Ang sino mang magtangkang tumakas ay babarilin. Kapag pinalad na makaligtas sa unang pagtatangka ay ikukulong sa Bartolina ng dalawang taon. Ikalawang beses na pagtatangka ay limang taon naman sa Bartolina. Bukod dito ay itatapon pa sila sa isla na kung tawagin ay Devil's Island. Kapag nakapatay naman sila ay kamatayan din ang parusa. Ang bawat bilanggo ay kailangang magtrabaho. Pagpasok sa selda ay kinausap kaagad ng dalawa ang bantay. Para siguraduhin na sa ospital sila ay assign para magtrabaho. Sa halagang isang libo ay sumang ayon ang kausap. Humiling din sila ng lapis, notebook at sigarilyo. Dahil nasa loob ng tiyan ni Dega ang pambayad ay kinailangan niya munang magbanyo para ilabas ang nakabalot na pera. Kinabukasan, nagising ang lahat sa mga putok ng baril. May preso na tumatakas mula sa ospital. Alam ni Papula na si Julot ang nasabing pugante. Sa araw ng pagtatalaga ng tungkulin ay tinupad ng kausap nila ang kasunduan na sa ospital sila mapunta. Kaya lang nakilala ng Deputy Warden si Dega at naalala ang bayaw nito na nakulong ng dahil sa kanya. Imbis na sa ospital ay sa Road Zero sila inilagay. Kung saan mabigat at mahirap na trabaho ang naghihintay. Nakita ni Papala na iginuguhit ni Dega ang asawa. Pinayuhan na kalimutan na ang babae dahil pinabayaan na siya nito. Sa dami ng pera niya dapat nakalabas na siya ng kulungan, pero walang ginagawang hakbang ang asawa para sa kanyang paglaya. Natauhan siya at binura ang iginuhit na muka ng asawa. Sa kalagitnaan ng trabaho ay nataranta si Dega dahil nalaglag ang natitira niyang pera. Tumigil sila para hanapin ito. Mabuti na lang nakuha ito ni Papelan bago pa sila maabutan ng bantay. Sa oras ng pahinga ay nakausap niya ang inmate na si Selir. Sa tatu nito sa dibdib ay nahulaan niya na dati itong Navy. Alam naman ni Selir na isa siyang magnanakaw dahil sa nakaukit na butterfly sa kanyang dibdib. Nagplano sila ng pagtakas pero kakailanganin nila ng malaking pera pambayad sa bangka. Isang bugaw na may dalang mga babae ang nagpunta sa isla. Kinausap ito ni Papulan para sa bangka kapalit ng dalawang libo. Pero limang libo ang gustong kabayaran ng lalaki. Habang naliligo ang dalawa ay may ilang lalaki uli ang nagtangka sa buhay ni Dega. Hinarap ni Papelan ang mga ito. Kinagat niya sa tenga ang isa. Dahil walang katulong ay nabugbog siya ng husto. Habang si Dega ay takot na takot na nakanud lamang sa kanya. Nagalit siya dahil hindi man lang nito kayang ipagtanggol ang sarili. Kinagabihan ay kinausap siya ni Dega. Napagtanto kasi nito na malabo na siyang makalaya sa tulong ng asawa. Kaya gusto nitong sumama sa pagtakas. Hindi pumayag si Papillon dahil magiging pabigat lang ito sa kanya. Sumunod na araw, tinipon ang lahat ng bilanggo sa labas. May isang inmate kasi ang nakatakdang pugutan. Nagulat sila nang makita na si Julot ang nasabing bilanggo. Dahil sa pagtatangka niyang tumakas ay dalawang bantay ang napatay niya. Kaya kamatayan din ang kanyang parusa. Nasaksihan ng lahat ang pagpugot sa kanya. Pagkatapos ay inatasan ng warden si Papillon at Dega para dalhin sa gubat ang bangkay. Sa daan ay napuno ng dugo ang damit ni Dega, dahilan para matulala siya at hindi intindihin ang utos ng bantay. Nagalit ito at walang humpay siyang hinagupit. Tinulungan naman siya ni Papelon Pinukpok ng bato sa ulo ang bantay kaya nawala ng malay. Sinamantala niya ang pagkakataon para tumakas. Hinabol siya ng iba pang bantay hanggang makarating siya sa ilog. Pinaulanan ng bala at maswerte na hindi siya natamaan. Si Dega naman ay dinampot at ibinalik sa kulungan. Narating ni Papelan ang kinaroroonan ng Bugaw na nakausap niya kamakailan. Ipinangako niya na ibibigay ang lahat niyang ari-arian kung tutulungan siya na makarating sa Paris. Tinawanan lang siya ng lalaki at ipinahuli sa mga bantay. Dahil kahit gaano kalaki ang ibayad niya, dudoblehin lang ito ng chief warden. Ibinalik uli siya sa kulungan. Dalawang taon siyang ikukulong sa Bartolina. Napakatahimik ng lugar at bawal ang mag-ingay. Karamihan sa mga nandito ay hindi makatagal sa katahimikan at mas pinipili na magpakamatay. Halos tubig lang ang ibinibigay na pagkain sa kanila. Isang araw ay pinuntahan siya ng warden na pinalo niya sa ulo. Ginulpi at sinabihan na mamamatay siya doon bago pa matapos ang dalawang taon niyang parusa. Tinawanan niya lang ito at sinabihan na bawal ang maingay. Inisip ng warden na nababaliw na siya kaya umalis na. Isang araw ay may kasamang nyog ang rasyon na ibinigay sa kanya kalakip ang isang sulat galing kay Dega. Nagsasabi na araw-araw na siyang makakatanggap ng nyog sa rasyon. Tuwang-tuwa siya at nabuhayan uli ng loob. Unti-unti ay bumalik ang kanyang lakas at sinikap na mapanatili ang dati niyang pangangatawan. Ngunit isang araw ay inusisa ng bantay ang pagkain na ibinigay sa kanya. At nakita ang nyog na ibinibigay ni Dega. Alam niya na pinatay ang nagbibigay ng rasyon dahil sa nakita niyang dugo sa ilalim ng pinto. Pinuntahan siya ng Chief Warden para tanungin kung kanino galing ang nyog. Pero kahit anong pananakot ay hindi niya ipinagkanulo si Dega. Kaya iniutos ng Chief na bawasan ng kalahati ang kanyang rasyon. Sa paglipas ng panahon ay nagmukhang kalansay na sa kapayatan si Papillon. Hirap na din siyang kumilos. Habang ang Chief ay binabantayan siya mula sa itaas. Nung halos wala na siyang lakas ay pinuntahan uli siya nito. Binigyan ng pagkain kapalit ng pagsasabi niya kung sino ang taong tumulong sa kanya. Hindi pa din siya nagsalita sa halip ay isinubo niya sa chief ang pagkaing dala. Bilang parusa ay pinatakpan ang itaas ng kanyang selda na nagsisilbing liwanag niya. Para hindi tuluyang masiraan ang bait ay inalala niya ang masasayang araw kasama ang kasintahang sininet. Sa kanyang imahinasyon ay nakita niya si Dega na nagbibigay kasiyahan sa mga tao. May nakita din siyang vault bilang pag-alala sa kanyang dating trabaho. Nahulaan niya ang code pero wala itong laman. Sumunod na araw ay pinuntahan siya sa kanyang selda at naabutan na walang malay. Inilabas siya doon dahil tapos na ang dalawang taon niyang parusa. Sa kabilang dako, si Dega ay pinagkakatiwalaan na ngayon ng Chief Warden. Ginawa siyang in charge sa gastusin ng kulungan. Nalaman niya na nasa ospital si Papillon kaya agad niyang pinuntahan. Nalungkot siya sa sinapit ng kaibigan ng dahil sa kanya. Ibinalita na tama ang sinabi nito noon. Hindi nga inasikaso ng kanyang asawa ang kanyang paglaya sa halip ay nagpakasalito sa kanilang abogado. Natuwa siya nang sumagot si Papillon. Ibig sabihin, hindi ito baliw gaya ng alam ng lahat. Nagpasalamat na hindi siya nito ipinagkanulo. Alam kasi ni Papillon na mahina si Dega at hindi kakayanin ang dinanas niyang parusa. Nagplano uli sila na tumakas. Sa darating na linggo ay may mga politiko na bibisita doon. Magiging abala ang lahat. Magandang pagkakataon para magawa ang kanilang plano. Kailangan nilang isama si Selir dahil alam ng lalaki kung saan makakakuha ng bangka. Pagkatapos mag-usap ay nagkunwari na namang baliw si Papalon. Itinulak at ipinagtabuyan niya palayo si Dega. Ang gamot pampatulog na ibinibigay sa kanya ay iniipon niya. Isang gabi ay nakita niya si Maturet na pinagsasamantalahan ng warden. Hinintay niyang makaalis ito sa kakinausap ang inmate. Inalok na sumama sa balak nilang pagtakas. Kailangan lang nitong kunin ang atensyon ng warden para maisagawa nila ng maayos ang binabalak. Sumunod na araw ay nagkita kita silang apat para pag-usapan ang plano. Pero si Dega ay nag-aalangan na isama si Selir, dahil mukhang hindi ito katiwatiwala. Sinigurado naman ni Papula na walang magiging problema. Kinuha niya ang perang pambayad sa bangka. At iniabot kay Dega ang mga gamot na inipon niya para mailagay sa inumin ng mga gwardya. Sa araw ng pagdiriwang ay nilagyan ni Dega ng pampatulog ang bote ng alak at ibinigay sa mga bantay. Si Maturet naman ay sumama sa Warden para kunin ang atensyon nito. Habang si Selir at Papulan ay tinanggal ang mga ng higaan para gawing pamalo. Binalot ng tela para siguraduhing wala silang mapapatay. Pinuntahan nila si Maturet at pinatulog ang kasamang Warden. Saka kinuha ang susi na hawak nito. Pinagsisipa muna ni Maturet ang warden bago sila umalis. Pinatulog din nila ang iba pang bantay sa ibaba ng hagdan. Si Dega ay inutusan ng isang warden, kaya naantala ang pagbibigay niya sa mga inumin. Hindi pa naiinom ang ibinigay niyang alak nang biglang bumuhos ang ulan. Nagsipasukan ang lahat ng tao. Gusto ni Selir na umalis na sila kahit wala pa si Dega dahil wala na silang oras. Pero hindi pumayag si Papillon. Ilang saglit ay sumulput din si Dega. Dumaan sila sa lighthouse sa kaisa-isang tumalon sa mataas na pader. Ligtas na nakababa ang tatlo. Pero si Dega ay masama ang bagsak kaya napilayan. Kinailangan nila itong alalayan para makalayo sila doon. Sa gubat ay may nakasalubong silang ilang kalalakihan at tinutukan sila ng baril. Tauhan ng may-ari ng bangka ang mga ito. Ibinigay ni Dega ang kahuli-hulihang pera na meron siya at ibinayad sa lalaki. Nakuha nila ang bangka at nakaalis sa lugar. Ang problema, butas ang ilalim ng bangka kaya kailangan nilang maglimas ng tubig para hindi sila tuluyang lumubog. Sa di kalayuan ay may paparating na bagyo. Iminungkahi ni Selir si na kailangan nilang magbawas ng sakay. Gusto niya na patayin si Dega, tutal pilay na ito at pabigat lang sa kanila. Hawak ang kutsilyo ay susuguri na niya ito. Pero humarang si Papillon. Tumulong din si Maturet kaya nalaglag sa tubig. Nag-away ang dalawa at nabitawan ang kutsilyo. Sadyang malakas si Ciller kaya hindi makalaban si Papillon. Dinamput naman ni Dega ang kutsilyo at pinagsasaksak si Ciller sa likod. Napatay niya ang lalaki. Wala na silang magagawa kundi ang ilaglag ito sa tubig. Inipon naman ni Dega ang nagkalat niyang mga drawing. Ilang sandali lang ay naabutan na sila ng bagyo at tuluyang nilamon ng malaking alon ang kanilang bangka. Sumunod na eksena, nagising si Papelan sa isang kubo. Napadpad sila sa isang kumbento sa Colombian Island. Alam ng madreng kausap niya kung saan sila nang galing. Kinausap niya si Dega, niyaya na umalis dahil nanganganib sila doon. Pero tumanggi itong sumama sa kanya. Dinaanan niya si Maturet pero ayaw na din itong lisanin ang lugar. Kaya mag-isa na lamang siyang umalis. Hindi pa siya nakakalayo ay may nakita siyang sasakyan ng sundalo. Mabilis siyang tumakbo para balikan ang dalawa niyang kasama. Habang akay si Dega ay tumambad sa harap nila ang mga sundalo. Tumakbo si Maturet kaya binaril sa likod at namatay. Silang dalawa naman ni Dega ay hinuli. Isinumbong sila ng madre kaya natunton sila doon. Ikinulong uli siya sa napakatahimik na lugar. Ngayon ang araw na natapos niya ang limang taong parusa doon. Sinadya siyang puntahan ng Chief Warden. Nagtataka kung paano niya nagawang makaligtas sa napakatahimik na kulungang iyon. Sakay ng bangka ay dinala siya sa isla na kung tawagin ay Devil's Island. Mananatili siya dito hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Walang sino man ang nakakatakas sa islang ito. Kung makaligtas man sila sa pagbagsak sa matatalas na bato ay mga gutom na pating naman ang nag-aabang sa kanila. Karamihan sa mga nandito ay wala na sa sariling katinoan. Sa di inaasahan ay nakita niya si Dega dito. Sa galit ng Chief Warden ay ipinadala ito doon noong araw na nahuli sila sa kumbento. Isinama siya sa itaas kung saan ito natutulog. Ang dingding ay puno ng drawing gamit ang uling. Kasama siya sa nakaguhit dito. Gulay at nyog lamang ang ibinibigay na pagkain sa kanila. Ang iba ay hindi makatagal kaya mas pinipili na lang na magpakamatay. Sinamahan siya ni Dega sa gilid ng bangin. Alam nito na iniisip niyang tumakas kaya pinaalalahanan siya. Na kahit makaligtas siya sa bangin, hindi siya mabubuhay sa napakalawak na karagatan. Patuloy sa pagguhit sa pader si Dega. Ipinakikita dito ang lahat ng naranasan nila sa kulungan. Si Papola naman ay palaging nakatanaw sa dagat, pinag-aaralan ang galaw ng tubig. Isang araw ay may natuklasan siya at nagmamadaling ipinakita ito kay Dega. Lahat ng mahulog sa tubig ay mapapansin na kusang tinatangay ng agos papunta sa dalampasigan. Sinimulan nilang mag-ipon ng nyog at inilagay sa sako. Ito ang gagamitin nila para lumutang sa tubig. Isang paru-paro ang iginuhit ni Dega para kay Papulan. Inilagay niya ito sa bote kasama ang ilang gamit. Nang handa na ang lahat ay dinala nila sa pampang ang sako ng nyog. Kaya lang sa huling sandali ay nagbago ang isip ni Dega at gusto nang magpaiwan. Dahil hindi niya alam kung paano haharapin ang buhay sa labas ng isla. At isa pa ay masaya na siya na manatili doon. Naintindihan ni Papelan ang desisyon niya. Kinuha nito ang sako ng nyog at hinagis sa tubig. Sa huling pagkakataon ay nagpaalam sila sa isa't isa. Pagkatapos ay tumalo na ito sa tubig. Matagal bago umahon si Papelan kaya nagalala alala si Dega. Ilang sandali pa ay narinig niya ang sigaw nito. Tuwang-tuwa siya na nakaligtas ang kaibigan sa pagtalon. Sumigaw din siya para tuluyang magpaalam. Sakay sa sako ng nyog ay tinangay ng agos si Papelan. Sumunod na eksena, si Papalan ngayon ay matanda na. Nagawa niyang magbagong buhay at ilang dekada na siyang namumuhay ng malaya sa bansang Venezuela. Sa tulong ng kanyang asawa ay sumulat siya ng libro tungkol sa naging buhay niya sa kulungan. Ibinigay niya ito sa publisher kasama ang mga iginuhit ni Dega na magpapatutuo sa kanyang kwento. Mahigit 80,000 na bilanggo ang nakakulong noon sa French Guiana. Karamihan sa kanila ay hindi na nakabalik sa kani-kanilang mga bansa. Ang kanyang libro na pinamagatang Papillon ay nakabenta ng mahigit labintatlong milyon na kopya, at isinalin sa tatlumpu na lingwahe. At noong 1970, ang Minister of Justice ng French ay lumagda ng kautosang nagpapahintulot kay Papillon na makabalik sa sarili niyang bansa, ang bansang France. Dito niya ginugol ang nalalabi niyang buhay bilang taong malaya. Siya lamang ang bukod tanging bilanggo na nagawang makatakas sa napakahigpit na kulungang yon. Huwag niyo po sanang kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang upload. Maraming maraming salamat po sa panunood.